So hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, pag-uusapan naman natin or gagawin natin is all about galvanized metal plate. Pero decal sticker yung gagamitin natin kasi wala tayong embossing machine. So dahil metal yung gagamitin natin, mas matibay ito kesa sa mga acrylic temporary plates na lumalabas sa merkado ngayon. So ito yung guys, ito yung likod. So, bakal siya, bakal. So, nakuha ko tong place na ito sa Shoppee. Lagay ko na lang sa description yung seller kung saan ko to na-order. So, madami siyang available na style sa car and motorcycle. Pero dahil dapat standard para iwas penalty or huli, standard na white yung gagamitin natin. At syempre dapat standard na template din. So bago tayo magsimula, ito yung mga kailangan natin. So yun nga, itong metal plane na plate. So yung decal sticker, applicator tape, at syempre dapat may cutter platter machine tayo. Yun yung gagamitin pangkat sa sticker. So kung wala naman kayong decal sticker, pwede yung Few moments later. Ang tawag doon, yung transparent sticker. So yun, transparent sticker. So for software naman, pwede tayong gumamit ng Adobe Photoshop, Corel Draw, or SignMaster. Pero SignMaster yung gagamitin natin. So sige, simulan na tayo. Ito po yung magiging template natin. So, ang ginawa ko dito, pinag-iwa-hiwalay ko na yung digits tsaka yung letters. Kasi, para mas tipid tayo sa decal sticker. Kasi kung ikakat ko ng buo na sakto sa plate, so medyo malaki yung space na magagamit. Nagtitipid tayo, kaya cut natin siya ng hiwa-hiwalay. Cut ko na po ito. By the way, gamit natin is SignMaster application. So hindi tayo naka-mirror. Cut na natin.
So, okay na po yung ating mga decal sticker. So, proceed na tayo sa application. Let's go! Dahan-dahanan po nating i-fill yung applicator tape. So, ito na po. Ito na po ang ating finished product. So, makikita nyo naman, standard yung ginamit nating template. Kasi para siguradong wala tayong huli. So, guys, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, ay huwag mo kakalimutan mag-subscribe at i-hit yung bell button para lagi kang updated sa mga future videos natin. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye bye!